Hey guys! Welcome back to another vlog. Ayan, so today, kukwento ko sa inyo kung magkano ba yung monthly expenses namin as a family of four here in California. Ayan, so marami-rami nang nagtatanong, nag-i-inquire, nagko-comment kung magkano ba yung rent namin here in California. So, syempre, Uh, tandaan natin na yung rent is magre-range depending on your location, kung gaano kalaki yung bahay, ano yung amenities, ayan. So, yung kwento ko sa inyo today is um, yung ranges lang ng kung ano yung bills na binabayaran namin here in California. So, I have my notebook here. Sinulat ko talaga lahat para hindi ko makalimutan. Ayan, yung mga pinagtatanong nyo, sinusulat ko lahat. Ayan. So, first things first, um, um, a little bit backstory kung ano yung location namin. So, again, we are in Southern California. So, wala kami sa San Francisco. We are closer to LA. Pero wala ako sa Los Angeles City talaga. So, we are more on the suburbs part. Ayun, I would feel, I think, ah, I feel na nasa suburbs kami. Kasi, ang city pa rin naman siya, pero more on provincia feels. Alam mo yun. So, to take into consideration nyo yun and tandaan nyo rin yun na syempre yung range ng uh, rent sa city and sa suburb is magkaiba. So, syempre, kung nandun ka sa city mismo, sa, nasa gitna ka ng LA, ayan, for sure, mas mahal. So, aside sa location, size of our house, um, huwag niyo akong tanungin yung mga square foot, square foot. Hindi ko alam yung ganun. Pero, yung bahay namin, we have two bedrooms. So, one master's bedroom and then yung another bedroom for the kids. And then, we have one and a half bath. So, that means na meron kami isang full bath here na may shower and bathtub. And then, sa so first floor, meron kami half bath. So, toilet lang siya. And then, we have a small patio and balcony. Ayan. Tapos, um, itong tinitirahan namin. Sorry, tumitingin pala ako sa baba kasi nandun yung notebook ko. Ayun, sinulat ko nga. <laughs> Pero, ayun. So, itong um, tinitirhan namin, they call this a condo dito sa US. So, ang closest thing na makocompare ko siya sa Philippines is yung mga townhouse. Ganun yung datingan niya. As in, yung magkakamukha yung labas ng bahay. And then, I'm sure yung layout din sa loob magkakapareho. Tapos, ayun. Tapos, yung labas ng bahay, yung hindi namin pwedeng baguhin yung kulay. Ganun. Kasi nga, parang townhouse nga siya. Pero, condo ang tawag nila dito. And then, ayun. So, syempre, ayun din, mag range din yon kung apartment lang yung, gina, yung i -re rent mo and then kung studio unit lang, gano'n, yung unit, ang tawag doon, oh, studio unit type and then kung home share lang, as in bed spacer ka lang, yung mga gano'n. So, ayun, take into consideration nyo rin yung, uh, ayun, kung anong klase ba yung i -re rent nyo. So, again, yung sa amin is condo. And then, amenities namin here, um, it is a gated community. Hindi naman yung parang alam yon parang village sa Pilipinas na yung may nakabantay na guard talaga bago ka makapasok, ganun. Dito, hindi naman, may gate lang talaga bago ka makapasok dun sa mga condo-condo. Ayun, parang ang townhouse. Di ba yung mga townhouse sa Pilipinas, may gate. Although yung sa atin kasi may guard eh. Dito walang guard, pero may gate lang siya. So, syempre, yung mga nakatira lang dito sa condo, yun lang yung merong susi dun sa gate. Ayun, and then, um, we have two parking spaces. And then, amenit another amenities is yung lawn care and then yung outside of house care. Hindi <laughs> ko alam po anong tawag, pero basta ayun, like for example, um, yung lawn care. Sa harap ng per condo, merong maliit na ano lang, garden. Ganun, parang maliit lang na lawn. So, every week, I think, merong pumupunta dito para mag-cut ng grass. Kasi, medyo stricto rin sila dito ng with regards to your lawn, ayaw nila yung, alam mo yun, yung magiging masyado ng mataas yung damo. So, meron dito pumupunta every week to cut yung grass namin sa lawn. And then, ayun nga yung outside of house care. Hindi <laughs> ko alam kung ano tawag doon, pero... Since parang nga siyang townhouse na magkakamukha lahat ng, um, sa labas, pareho, iisa lang yung color ng wall, yung color ng gates, ganon. So, every time na merong masisira sa labas ng bahay mo, yung kasama siya sa binabayaran mo. So, pwede nilang ayusin. Like, for us, merong uh, wooden stairs. Kunti lang naman. Mga three steps na stairs dun sa labas ng bahay namin going to our patio and our front door. So, kung kunwari yung one of the steps, mauga ma na siya, ganun. So, sila na yung bahala magayos ayos dun. Ayan. Okay. So, ayon. With all of that, ang rent namin here in the US is... $2,500. thousand dollars, ayon. So convert natin, kung magkano siya sa pesos, para pare pareho tayong ma stress. So $2,000 dollars in Philippine peso is one hundred and twenty cents. ayan So di ba? Monthly rent namin is one na, almost $140,000 na in pesos. So para hindi tayo pare-parehong ma-stress, hindi tayo pare-parehong malungkot, wag na lang tayo mag-convert. Actually, granted na mas mahal siya compared sa ibang um, apartments dito sa location namin. Kasi pag nagtatanong-tanong din kami nung, sa iba naming kakilala dito, iba naming co-work, ayun, sinasabi nga nila na mahal talaga yung rent namin. Yung rent, syempre, kaya nyo namang mapababa yon depending sa kukunin nyo nga na apartment, ganun. So, kami kasi, actually, yung relatives namin yung naghanap na itong bahay for us. Tapos, ayun, nagustuhan na rin namin kasi, unang-una, yung location niya, we are close to the school ng kids. So, walking distance lang, like, five minutes walk lang, nasa school na kami. And then, we are also close sa work namin ng husband ko. So, alam mo yun, doon palang panalo na eh. Kasi unang-una, wala nga kaming sasakyan. So, kayang-kaya namin puntahan yung mga kailangan, importanteng pwede namin puntahan nang wala kaming sasakyan. So, and then yung location din namin is close sa main road. So, hindi siya exactly nasa main road na maingay, na maraming dumadaan, pero malapit lang. So, alam mo yun, meron na rin, pagdating mo sa main road, ayun, malapit na rin yung Walmart, marami ng gasoline station, meron ng groceries, Ayun, so yun yung naging pabor din sa amin. And then sa kabilang kanto nga namin, meron yung public library. So which is, hindi pa namin napupuntahan actually. Pero super helpful din kasi we have students. So syempre yung kids namin nag-aaral pa. So every now and then nagbibigay sila ng flyer na merong free tutorial for the kids. gano So alam mo yun, pabor na rin. So kahit na medyo mahal, okay na rin for us na dito kami kumuha. Tapos another Uh, pro din na dito sa condo namin is yung two parking spaces. Kasi yun yung ng mga yun yung isa sa mga nakikwento ng ibang office mate namin na office mate, workmate namin na ano na struggle nila sa apartment. Kasi syempre sa apartment kasi dito usually one parking slot lang yung available per unit, per apartment unit ganun. So paano kung kunwari sa isang apartment dalawa kayong may kotse or tatlo kayong may kotse, 'di ba? Isa lang yung parking slot nyo. So yung dalawa o yung isa pang may kotse, maghahanap na sa, yun yun, sa gilid ng sasakyan, ay, sa gilid ng sasakyan, yung sa gilid ng kali, maghahanap na lang sila ng parking, ang ganun. Ayun, so, isa rin yun sa naging, um, so, isa rin yun sa naging pabor sa amin na dito nung husband ko. Kasi, syempre, dalawa lang naman kami dito na most probably magkakaroon ng sasakyan, tag-isa kami. So, at least, meron na kami parking space each. So, <laughs> Ang haba ng kwento ko. Pero anyway, so, bill number two is yung utilities. So, yung utilities namin, pasok doon yung salon care, HOA, or the homeowners association. And then, yung parking nga namin, and then yung water bill namin. Ayun, nasa utilities. So, ang utilities namin per month is magre range between 60 to 65. So, siguro nagtataka kayo kung bakit nagre range doon, e-parking, lawn care, ganun yun yung water kasi, yun yung medyo mahal daw talaga dito. So, syempre, tubig yon So, depending sa usage nyo, gano'n kayo kadalas gumamit ng tubig, dun yung pwedeng mapataas or mapababa yung utility bill nyo. And the next is gas. So, syempre, again, depending on the usage pa rin, pero yung gas namin, it is hooked to our stove, our heater, and our um, dryer. Ayan, so syempre yung heater, etong condo namin is centralized siya for heater and aircon. So syempre ngayon, yung heater yung ginagamit namin. So gas ang ginagamit for that. And then our bill for the gas is between 40 to 45 dollars. Ayun. Next is the internet bill. So yung sa amin, internet with cable yung initially na kinuha namin. So we pay 60 dollars for that. And then also, don't forget na merong one-time installation fee for another $60. So, wag kayong magugulat na yung first bill nyo for internet and cable is around $120 na. Ayun. Pero, once na nabayaran nyo na yon yung next bill nyo, is eh, syempre, wala nang installation fee. So, around $60 na lang yon So, yun yung initial namin. Pero kami, since hindi naman kami nanonood kasi ng TV, hindi kami nanonood ng cable, kahit nung sa Philippines pa internet lang talaga yung kailangan namin. So, pinatanggal ko yung, um, yung cable. And then, yun, yung internet talaga na yung binabayaran namin, which is around the $30. Ayun. Next bill is the phone bill. So, eto nga, um, if you watch my previous vlog about um, getting my new phone and my SIM here in the US, ayun, nakwento ko dun yung meron yung mga family line, yung tinatawag nila. So, pwede kayong um, kunwari isang pamilya kayo, pwede kayong kumonek sa isang plan, parang ganun. Pwede kayong mag connect, -connect doon sa isang plan, tapos hati-hati na lang kayo sa bill. So, ayun, yung sa amin, na, um, range yung bill namin from 50 to 55 dollars each, kung ilan man yung family member na nakakonek doon sa plan. So, syempre, again, pwede pa yung tumaas and bumaba, depending sa plan na kukunin nyo. And then, also pala, don't forget na, ano lang to ah? yung phone bill na sinasabi ko is just your internet, your text and call sa phone nyo. So, kung kumuha kayo ng another phone or ng bagong phone, nag-upgrade kayo, syempre, merong separate na bayad kung, man, kung man yung monthly nyo dun sa phone na kinuha nyo. So, aside pa yon dun sa $50. So, ayun, by the way, um, yung phone bill namin or yung sa internet namin, only na yon 5G, only internet, only call and text na. So, ayun, monthly namin binabayaran yun. Then, next bill is um, electricity. So, again, depending on the usage. So, sa amin, nagre-range siya from $45 to $65. Ayun. And then, next bill is the groceries. So, dito, syempre, kanya-kanya tayo ng budget. Pero, for us, as a family of four, In a month, I would say na around 500 yung nagagastos namin for the groceries. So pinakamalaking factor dito is hindi pa namin alam kung alin or kung saan yung mga murang groceries ganon Tas alam mo yon dito kasi parang sobrang dami mong choices. Yung meron sa isang grocery wala sa kabila. Alam mo yon. So minsan magkaiba rin yung presyo nila for the same item. So alam mo yon hindi pa rin namin sure kung alin yung mga foods talaga na gusto namin. Kasi nagtatry din kami ng iba-ibang food eh. Hindi lang yung usual na Filipino food lang yung kinakain namin. So, pag may nakita kami na medyo interesting, ayun, nagtatry din kami. So, ayun, medyo mahal talaga yung groceries namin. Pero, that's okay. Kasi ako, ever since talaga sa Philippines, hindi talaga kami masyadong nagbabudget for the groceries. Pagdating sa food, ayan, medyo hindi namin tinitipid. Ayun, yung sarili namin pagdating sa groceries. Especially with our kids. Kasi maliliit pa sila. So, ayaw naman namin na yung snacks nila is puro chips lang, ganun, para lang makamura. So, madami kami binibili na iba't ibang klaseng snacks nila, hindi lang puro chips. So, syempre, mas mahal din pag like yung mga, mga cake, mga bread, yun, yung mga muffin, medyo mas mahal siya. Pero, ayun nga, depende na lang din sa inyo as a family kung um, mapapataas or mapapamura nyo yung groceries nyo last bill na possible possible na babayaran yung monthly is the car insurance, car payment, and yung gas. So, kami, ayun nga, ilang beses ko na nabanggit, wala pa kaming car, so hindi ko pa kayo mabibigyan ng range. Pero, ayun, depende rin naman din, again, sa insurance nyo, kung ano yung coverage, kung ano yung makukuha nyo. Pero, I would say na around 300 to 500 yung um, insurance base sa mga nakakwenta lang sa amin yung mga kakilala namin. So, ayun, usually nasa 300 to 500 yung binabayaran nila for the insurance. And then, for the car, syempre, again, depende lang, depende sa coach yung kukunin nyo. Pero, I would say na nasa 500, pataas din yon for the car. And then, syempre, yung gas nyo pa. So, ayun, I would say na those are the eight major bills na babayaran nyo monthly. So, if you notice, wala akong binanggit na bill or binabayaran with regards to school ng kids. Kasi, dito yung kids ko is naka-public school sila. And yung public school dito is sobrang okay na rin for us. Wala kaming binayaran na kahit ano. They have free food in school. Tapos, lahat ng kailangan sa school, like yung books, yung um, papers, pens, crayons, lahat sa school lang wala silang ibang dinadala. And then provided din ng school yung laptop and yung iPad nila na kailangan nilang gamitin for their homework, for their seat work, ganon, ayun. Pero ayun nga, wala kaming binabayaran na kahit ano sa school ng kids. So aside from those, syempre yung mga health insurance nyo, life insurance, kung savings nyo, monthly savings, ayun. Well, kanya-kanyang preference na lang naman na yun. Pero ayun, siguro isipin nyo na rin yun na kasama rin yun sa mga monthly na babayaran nyo if ever kukuha man kayo. So, ayun. ayun na nga yung monthly bills namin here in uh, California. If, um, siguro kung tatanungin nyo ako if kaya ba with a minimum wage, I would say na kaya naman, especially if katulad namin na dalawa kami ng husband ko na nagwo-work, And then, yung husband ko is medyo marami pa siyang hours sa work. So, kahit papano, nakakapagtabi pa rin kami. Nakakapag-ipon pa rin kami. Nakakapag-shopping pa rin kami ng para sa luho namin. But again, ayun, syempre, depende na lang din yun sa inyo kung gano'n kayo kagaling umawak ng pera. Pero, anyway, ayun nga. I would say na kung minimum wage kayo for a family of four, tapos dalawa kayong nag-work, I can say na kaya, kaya niyong mabuhay here in California. Medyo mahal lang siya. Pero, alam mo yon konting tipid-tipid lang talaga sa una. Pero, carry talaga. Hindi naman yung super na maghihingalo ka na, mag struggle ka talaga na wala kayong pangkain or anything ganon. So, kami, nung pagdating namin dito, ayun na, nakwento ko sa previous vlogs ko na I have a lot of relatives nga dito. So, marami silang ibinigay sa amin, like yung furniture, gamit sa bahay, mga damit namin, even our food ayun, marami na silang binigay. Kaya hindi kami masyadong nahirapan with our transition pagdating dito. Pero kung sabihin na natin na um, you are a family of four like us na pupunta dito sa US tapos wala kayong kahit sinong relative or kaibigan na nandito, syempre, um, set expectation na na mag-struggle kayo sa umpisa. Kasi syempre, mamimili pa kayo ng mga gamit nyo. And then, ayun nga, hindi nyo pa alam yung kung saan kayo mamimili ng mga murang, ano yung murang food, ganon, murang gamit. So, syempre, like all people na nagmamigrate sa ibang lugar, mag struggle talaga ako sa umpisa. Pero, I would say na, kaya naman, basta tulungan lang. Singit ko lang din pala, another thing na nakatulong sa amin here in California is yung food share. I'm not sure if um, available siya sa ibang states. Pero dito kasi sa California, meron nga yung tinatawag nilang food share. So, I think, I'm not sure kung every day of the week yon or meron lang certain days. Ako yung alam ko is three times a week. And then, iba-ibang location siya. So, if you are registered dun sa food share nila, basta pumunta ka lang dun, pumila ka lang dun, eh, meron silang schedule din na binibigay. So, every time na meron silang schedule for food share, pipila ka lang dun, and then, bibigyan kanila ng food na available. So, mind you, yung mga food na doon, ano ah, hindi siya yung pa-expire na or yung mga patapon na na food. It's fresh food. So, depending kung, or depende kung ano yung available na pagkain. Iba-iba siya, hindi siya fixed. So, meron doon mga pinapamigay na mga uh, canned goods, ganun. Meron mga veggies, mga uh, fruits, kung ano man yung in-season na fruits. Usually, um, grapes, melons, ay, ano bang grapes? Oh, grapes, melons, mga strawberries, ganon blueberries, blackberries, ayun, namimigay sila doon. Then, may mga bananas din. And then, sometimes, meron din meat. Like, yung mga chicken na, asin in, yung malalaki, hindi, hindi yung isang serving lang, as in, yung malalaki pang grocery. Kasi, if I'm, uh, if I'm not mistaken, galing siya sa mga overstock ng mga malalaking grocery dito. So, pag, na, pag meron na silang overstock, ayun, dinodonate nila sa food share, and then yung food share, yung company na yon <laughs> ayun, binapamigay na lang nila doon sa mga nangangailangan. So, ayun, wala siyang, ano ba ah, wala siyang, ang tawag doon, wala siyang requirement na kailangan, below poverty line ka or whatever, basta nakaregistered ka doon sa food share na yun, tapos pumila ka, bibigyan ka nila ng food. So, malaking tulong din yun, kasi, ayun nga, minsan pumunta na kami doon, tapos may mga binigay sa amin na cake, ganun, tapos may mga trays of eggs, yung mga celery, peanut butter, ganun. So, malaking tulong siya. Lalo na yung mga coworker ko, yung iba, ang ginagawa nila, yung mga nakukuha nila sa food share, yung mga matatagal pa yung expiration date, ayun, nilalagay nila sa balikbayan box, tapos pinapadala nila sa Philippines. So, anyway, that is it for this vlog, guys. Ayan, ayan na yung monthly expenses namin here in California. If you have any other questions or concerns, Um, kung meron kayong ways, uh, alam mo yun, pwede kami makatipid on certain bills, let us know. Comment down below. Kwentuhan tayo and I'll see you on my next vlog. Bye!